Marhay na hapon, magandang hapon, good afternoon to everyone. Sister Jessie po, welcome to Usapang Bukasyon ACI. So shout out po sa gabos na ACI sisters, ACI family sa buong Pilipinas. At lalong-lalo na po ang mga nagse-celebrate kang Grand Alumni Homecoming ng Universidad de Santa Isabel. Ngunyan po na hapon na magkakaroon ng ingwang parade saka sa aga. So lalo na po sa aking mga batchmates sa social work, batch 86. So enjoy po kayo. Okay, today is Friday, February 6, 2026. Nung Lunes, February 2, ay World Day of Consecrated Life. Kaya dito sa Diocese of Legazpi, ang ACPIL or Association of Consecrated Person in Legazpi ay nagkita-kita sa araw na yan sa cathedral para i-celebrate syempre first and foremost sa loob ng misa. To thank the Lord for the wonderful gift of our vocation and for His ever-faithful love that sustained us through the years. Ang main celebrant po ay si Mons Chris Bernarte at co-presider by our religious priest from different congregation, ang Servant of Charity at ang SVD. Present din ang mga Redemptorist Brothers at higit sa lahat ang mga kapatid naming mga madre at mga consecrated lay. Sinundan ang misa siyempre ng mesa. So sarap ng pagkain at ng kwentuhan. Last Friday, episode 71, ay pinamagatang God's Choice, My Choice. Ngayong hapon, episode 72, ay pinamagatang Love, Cold, Scent. Makakasama natin sa hapong ito ang tatlong miyembro ng ACPIL, 2 madre at 1 pari galing sa iba't ibang kongregasyon at iba-ibang karisma at ministries. Pero bago ang lahat, pabatiin muna natin ang aking co-host. Maray na hapon sa Gabos, sa Giraray Sister Net po. Magandang hapon, maayong hapon sa tanan. Belated birthday greetings sa ako ang first cousin na si Joanne. And then advance happy birthday to Sister Maria Chi. Happy birthday sa mama ni Bing Afable. And then shout out kay Bebet ko, Ate Auring, Witre, Chat, Belen Manhares, kay Sister Martha, Aspirant Key at kay Hana at sa lahat ng mga sumusuportan sa Usapang Bukasyon ACI, labi na sa ako ang papa ug mga igsuon, Ate Gigi, Manoy Jojo ug Charity. Masasabi mo bang minahal ka in your growing up years? Naku, baka may calling ka. The title of our episode, these 3 words, loved, cold, sent, capture the heart of consecrated life. Ang consecrated life ay nagsisimula sa pag-ibig, pagmamahal. Ang maranasan na ikaw ay lubos at personal na minamahal ng Diyos. Mula sa pag-ibig, sa pagmamahal, ito ay umuusbong sa isang tawag at hindi nagtatapos sa sarili lamang. Ito ay laging humahantong sa isang misyon para sa simbahan at para sa buong mundo, lalo na sa mga yaon sa laylayan. Sa episode na ito, tuklasin natin sa tulong ng ating mga panauhin ang kagandahan, misyon at mga hamon ng konsagradong buhay o consecrated life na nananatiling mahalaga, relevant po, mula noon hanggang ngayon. Dito lamang sa Usapang Bukasyon ACI, episode 72, Loved, Cold, and Sent. Okay, so please introduce yourself and give a quick shout. Please also briefly promote your congregation to our guest for today. Hello, sister and father. Hi, sisters and father. May camera na tatakpan. Sige, so please introduce yourself. Sino na mauna? Sir Judith o Sir Lovely? Sige. Okay, Sister Judith muna. Naka-muter? Muter. As to unmute. Mute ka pala. Okay, pwede na. Okay, so magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Sister Judith, isang Madre Benedictina, misyonarya po ako. Ang buhay po namin ay nauukos sa pagdadasal sa komunidad at sa serbisyo sa sangkatauhan po. So,
Yan po muna ngayon. Magandang hapon po sa mga tagapakinig. Sister Judith, province, taga saan, ano po ang probinsya Ako nyo? di ay Bisaya na yun. Bisaya, From tado. Davao. I'm Davao. from Panabo, Davao del Panabo, Norte. del Norte. Ayan, Sister Ah. Judith, OSB. Nag-shoutout na ka, Ter? Sa, Shout taga out na Davao, ako sa Ter. tanan. Maayong hapon sa mga namati diha sa Davao. Ako mga kapamilya. Og kaigsuonan og mga amiga. Maayong hapon sa tanan. Welcome sa atong episode karong tungkol Thank you, sa Ter. bukasyon. Okay, thank you, Ted. Sir Lovely. Okay po, good afternoon po. Marahay na hapon sa Intagawos. Lakasan, Ter. Mahina. Oo. Opo. Okay na po. Wala, di marinig. Di marinig. Oo. Sige, father muna. Father muna. Try ko po iayusin muna. Sorry. Lakas pa. Ayan, baka may magawa ng ang ating favorite IT, si Sir Jerome. Medyo mahina. Eto. Mahina pa din. Medyo na, Okay marinig na. Okay Better, na. Ter. Better? Okay, Apo. better. Okay, sorry. Okay, so hello po sa inyong lahat. Ako po si Sister Lovely from the Congregation of Sister Ministers of the Infirm of St. Camillus, or in short, we call ourselves as Camillian Sisters. So, ang community po namin nandito sa Ginubatan, and I came from Mindanao, particularly North Cotabato. So, pwede po ako, originally, Ilongga po ako, but I can speak also Cebuano. So, Ayan. maayong hapon sa tanan, sa mga naminaw karong hapunan. Oo. And hello sa lahat ng Camillian Sisters. Makaabot kita ng Ter, maski asa. Oo, bitaw. Wala yung mga taga-Davao na. Sa mga taga-Davao, makatanawan. Yeah. Sige, Yeah. thank you. Welcome, Thank sisters. you, Father. Hello, good afternoon po. Narinig niyo po? Apo. Yes, Apo. Father. Good afternoon po. Ako po si Father Mike ng Congregation of the Servants of Charity. As of the moment, I'm assigned here dito sa Legazpi community, and I was ordained last year. Right after my ordination, I was assigned here dito sa usually we are known here in our place as Sagrada, Harong Sagrada Pamilya. So yun. Taga saan po si Father Mike? Ako po ay taga Bicol po. Ah, Saan sa Taga okay. Bicol lang po. Bicol? Opo. Saan sa Bicol, Father? Yes. Dito po sa Bakakay po. Bakakay, wow. Albay. Albay. Oo. Yes. Yeah. Yes Oo, po. ang daming padi So, sa... Bakakay. ayun po. So maray na hapon po sa gabos na taga Antabay. As in, Diyos mabalos po. Shout out, Father. Tapos na? Yeah. Iyon na to? Ayan na po. Ayan na po. Ang cute, no? Kasi nakataram tayo sa ating sariling dialect, di ba? Si Sister Bisaya, pareho may. The Sister Lovely, nag-Ilonggo ka, Ter. Oh, and then si Father Mike, ano Cebuana. naman? Cebuano lang. Cebuano. And then si Father Mike, Bicolano. Ang galing. Sige po. So, mapuun na kita, ma-start na kita. Ayan. This episode has 3 movements. We'll start with love. Yan. Maki-share po ng isang experience of love ninyo during your growing up years that became instrumental in your vocation journey. Yan. Everything starts with love. Sige po. Love. Sige, ako na, sister. Sige po. I grew up actually as a working student, no, kasi maaga kaming nawala sa parents. I experienced the love of my guardians na tinuring akong kapamilya, wherein para naging instrument din yung pagmamahal na yon na sabi ko paglaki ko gusto kong maging madre. Na I want to serve others dahil sa gratitude na pinaramdam sa akin ng mga guardians ko noon. Mula bata pa talagang gusto kong magmadre. And then, syempre, may other love din na pumasok sa buhay. No, so, maganda na rin na na-experience ko siya ay dahil sabi ko, Lord, ano ba talaga ang plano mo sa buhay ko? If you want me to get married, then give me somebody
na magmamahal sa akin at mamahalin ko. Aba, sinubukan din ako. So, yung pagmamahal na din na yun ay talagang nagpapatunay na hindi ako para sa pagkaroon ng pamilya. Dahil napatunayan din doon na mas nakilala ko ang sarili ko na hindi pala talaga ako doon at bumalik po yung calling for being a sister na magiging nasa kumbento. So, nung bumalik na yon, ayun na, yes na talaga. Yun na po. Parang ang narinig ko doon, Ter, is nung maliit ka pa, out of gratitude, too much gratitude, Yes. overflowing gratitude doon sa guardian na minahal ka talaga. And Opo. then, gusto mo ibalik sa Diyos, kaya sabi mo noon gusto mong magmadre at nagkaroon ng Opo. other love, pero bumalik pa rin sa original love. Wow, Yes. ang galing naman. Thank you, sister. Ayun po. Sister. Sister Lovelip naman. Okay. So sa akin naman po actually, yung na-realize ko lang po kasi ito nung nag-college na ako. Nung nag-college kasi ako, kasi 4 kaming magkapatid, tapos 3 kaming naiwan nung na nag-aaral. So kasi pang-4 po ako, so pang-3, ako pang-4, pang-5 nag-aaral kami. So sabi ko, I wanted to help my parents. So nag-working student po ako, just like what Sister Judith, no, ginawa niya. Nag-working student ako sa isang religious school dati nung college. So sabi ko dati, active din po kasi ako, kasi na-assign ako sa campus ministry at the same time, active po ako sa youth doon sa school namin. Po ako noon, nag-Bible study kami, kasama po ako. Tapos yung nakuha ko po na verses na nakatouch po sa akin during the time is yung sinasabi ni Jesus sa akin. Yung sinasabi ni Jesus sa atin, yung sa John 14:18, I will not leave you orphan. So most of the time kasi, habang nag-aaral ako, kasi medyo malayo kami dati sa sentro, lagi akong nagbo-boarding house. So laging parang naging na ako independent kahit bata pa lang. So doon ako na-touch na habang doon sa words na sinasabi, I will not leave you orphan na sinasabi ni Jesus. Lalo-lalo na nung college na ako kasi malayo na, sa city na ako nag-aral. So na-touch ako noon kasi sabi ko, hindi ako pinapabayaan lagi ng Diyos. Lahat ng mga plano ko sa buhay, parang binibigay niya lahat. And I realized also nung bata pa ako during the time na lagi niya akong gina-guide, no? Hindi ganoon ka religious ang nanay at tatay ko nung bata pa ako, hindi ko nakikita masyadong nagsisimba unlike ngayon. No, siguro kasi na nila no, yung madre sila anak nagsisimba na sila. Kumbaga ganun. So dati nung bata pa ako hindi masyado kasi sino nagtatrabaho. Sabi ko nga hindi ako hinayaan ng Diyos, na feel ko na love niya ako kasi kahit hindi man ako sinasabihan ng nanay ko magsimba kasi malapit yung chapel namin, lagi akong sumasama sa Flores de Mayo, naging active ako sa youth ministry doon sa parish namin. Kaya sabi ko, tapos nung working student, na-assign ako sa campus ministry. Kaya sabi ko, pag pinagdudugtong-dugtong ko yung kwento ko mula nung pagkabata hanggang nung college ako, sabi ko, present lagi ang Diyos sa kwento ko. Kaya sabi ko, in spite of the difficulties that I experience, sabi ko nang gano'n, I know that God loves me so much and He has a plan for me. Kung ano na ako ngayon. Wow. Yan. Yeah, so through the years, parang ginabayan ka talaga ni Lord. And then, Opo. nandun yung exposure kasi naging ka sa religious, para sa mga madre. Sa campus ministry. Campus Opo. ministry, and then exposure sa religious org, and then dun sa word, yung scripture text na yon, na I will not leave you orphan. And then tuloy-tuloy na. Ang galing. Hanggang ngayon, Yes. super accompanied pa rin si Sister Lovely at na tayo. Yeah. Thank you. And then si Father Mike. Sa akin naman po nung bata ako kasi hindi naman talaga ako na time na I have the desire na gusto ko mag-serve sa as pakristan, pero hindi natuloy. Pero nung bata ako, parang in a way parang kinakitaan na rin ng interest na magpare or pumasok sa religious life. Kasi nung bata ako, I was experienced that love by my family first, and then my teachers, na isa din sa nag-inspire sa akin na na magpare, kasi yung isang teacher ko na may anak siyang pare, and then that year also na-ordain yung anak niya. So masayang-masaya siya. She shared the story about being the mother of the newly ordained priest. And isa pa doon, yung kapitbahay namin,
yung lahat ng magkakapatid na yon pumasok sa seminaryo. So, yun. So, parang sabi ko, siguro maganda siguro pumasok ng seminaryo. Pero, hindi pa yun, ano? Kasi sa aking family din, halos wala din, gaya ng share din ni Sister Lovely. Hindi rin sila, although, hindi ganun ka, ganun ka religious, kasi yung family ko, even my parents that didn't serve in the mass. Pero nakita ko yung mga kapatid ko ng iba nagsisimba, pero hindi pa sila talaga, kumbaga, very active sa So, ako din, ganun din, hindi na ako gaano ka-active sa parish, pero may parang little desire, Kaya gusto ko nga maging sakristan, pero hindi natuloy yon. Then, nag-high school ako, ganun din, hindi rin ako nakapasok ng minor seminary. Nakapasok na lang ako ng seminary after college, after high school, with my former congregation, the Redemptorist, and I stayed there for 2 years. Then, actually, labas-masok po ako ng seminaryo. So, to cut the story short, I entered the Servants of Charity 10 years ago. So, last year lang po ako na-ordained. So I saw there the movement of God, despite na na parang roller coaster ride yung nangyari sa buhay ko kasi labas-masok ako ganun yung ganun buhay ko. Even I spent time working outside for many years, So sa akin, nakita ko yung movement ni God, yung pagmamahal niya sa akin kasi the way na paano siya naging sabihin natin parang pasensyoso sa akin kasi sa tinagal-tagal ng buhay ko sa labas, maraming pinagdaanan pero hindi sumuko na si Lord sa akin. So I am very thankful, and last year lang po ako na-ordained as priest. Yun po. So isang malaking grace yun na na-receive ko, and at the same time sa family ko din kasi they were happy for me. And sa ngayon nabuo na ngayong na as I became finally professed religious at the same time maging pare. So malaking tulong din sa family ko kasi although my family is not that religious, pero ngayon parang nakikitaan ko na parang they are showing interest sa magsimba, interest about the life that we are professing. So I am very happy. Yeah. So isa talaga yan sa grasya na natanggap nung hindi pa masyado sila active, hindi pa mas nagsisimba. Ngayon na Madre Pare, ayan na ang pamilya natin. Wow, ang saya-saya. Okay. So, paano naman po ninyo naramdaman yung tawag ni Lord? May mga sign po ba? Anong vocation, love story mo? Ikwento mo po. Sige, Sister Judith. Nakamute, sister. Nakamute. Sa nabanggit ko kanina, bata pa ako, mayroon akong desire to really enter into the convent. Pero without realizing talagang buhay ng kumbento. Dahil may nakita ko isang madre, nagda-drive. Na-attract talaga ako. Sabi ko, gusto ko maging ganun. So, since grade 1, I want to be a nun. Ganon. So, part 2 sa wino-workingan ko noon ay kumbento. So, actually, lumaki na rin ako sa kumbento. So, parang sa akin kasi, nung sa katikisan pala nung bata pa ako, si Jesus ay talagang tumutulong sa lalo na sa mahihirap. Sabi ko sa sarili ko, gusto ko mang ganun. Until na na high school ako na naginip na ako na I meet him under the tree. So yung fire tree na yan, very symbolic sa akin yan. Kasi I had a dream na nakaputi ako ng damit, and I had this man na kausap ko at may sinasabi siya sa akin na tango lang ako ng tango. So nagising ako, sabi ko, bakit ako tango ng tango? So, yung parang napaigting yung desire to really to serve as may gratitude, dahil sa mga pinadala niyang taong ang tumulong sa akin na naabot ko, nakapag-graduate ako despite sa kahirapan, pero I survived dahil itong mga guardians kong tumulong sa akin. And then, yun na nga, I said na there are different kinds of love. No? So I experienced human love, and so sabi ko iba pala talaga
pag sinabing tinawag ka, ay sabi ko nga, kahit saan ka magtago, ay hahanapin ka. So parang ganon. I believe that my parents love me. I believe that I was loved by God, willed by God to be born, and using my parents as instruments para mabuhay ako. That love na gusto kong ibahagi sa kapwa ko. That's why I grew up like mas gusto kong nasa tao ako, working with the people, and yung very strong sense of justice, malakas po yan sa akin. So, yun po. So, yung pagmamahal talaga sa kapwa at sa Diyos ang siyang nagpapalakas sa akin. Isabay ko na, Ter, yung tanong na ano yung dilemma at saka yung turning point mo. Isabay ko na yung tanong na yun. 2-in-1 na tayo. Yung turning point na you will really enter at all costs. I'm sure maraming person Yes, dyan. marami po. Like, especially for us, Benedictine, medyo matindi ang training sa formation. Di basta-basta. Kung mahina-hina lang siguro ako, matagal na akong lumabas. Because we live in the community. So marami po kami sa community. And then, all professionals po kasi ang aming kinukuha. So, nandyan you rub elbows because you came from different background, educational attainment, iba-iba, kultura, iba-iba. So, may talaga, minsan nagtatagisan kami sa loob ng kumbento, especially yung mga ego-ego na yan, no? Pag natamaan. Ay, number 1 talagang weakness ko na talagang iyak ako ng iyak dahil hindi ko ma-perfect yung piano. Kasi may piano class kasi kami dahil we sing our divine office. So, dapat ang lahat ng madre matutong magpiano kasi kung saan ka ma-assign, mag-accompaniment ka. Ay naku, ang aking daliri ay parang crabs, naninigas. So, I tried my best. Yung bang first time kong naranasan na palo ang kamay ko dahil sa hindi ako ay talagang naano ako doon. Iyak ako ng iyak. Hindi, nagsikap naman ako, hindi naman ako. Until na I really big off na kakanta na lang po ako, sister. Sabi ko, bigyan mo na lang po ako ng sunsud ba? Alam, sunsud. Magdadamo, magagarden. Expert po ako doon. Yun po ang pinaka number 1 na nagiging struggle ko po sa community. Yung pero pag ako lang mag-isa, nakakatugtog ako. Pag nandiyan yung mandring kasama ko, nanginginig ako. So, that is the Pero sa akin, sa community life, normal po sa amin yun na may kakaroon kami na. But kasi we have, sa baus namin, 4 kasi ang baus namin, may pang-4 po kami which is the Conversatio Morum, our daily conversion. So, because of our imperfection, nakakamali kami. So, we don't let the sun down without talking to the sister. It was a challenging struggle din yon kasi hindi basta-basta na magpakumbaba ka, kausapin mo yung madre o mag-sorry ka sa iyong superior. But I survived. That's our way of life. Sabi ko nga sa sarili ko, itong pinili mo, itong ginusto mo, itong respond mo sa Diyos, then, so be it, no? Ito yung buhay natin. For the information of everyone, Sister Judith and Sister Lovely are both singers. Oh, Yes! Sample. Mga soloist namin to. Sample mamaya. Mamaya. Sige po. Mag-concert. Video okay. Sige po. Sige, Sister Lovely. Okay po, so tulad din kay Sister Judith, Sister, yung 3 and 4, yung love story and dilemma. Okay, so paano ko naramdaman? Actually, hindi ko po plano, never kong inisip magmadre. Basta dati nung nag-aaral ako, kasi ang ikinuha ko po ng first course ko po is AB Economics. Yun po yung nagtrabaho po ako sa isang religious school habang nag-aaral. So,
ang plano ko po doon, sabi ko kinuha ko yung AB Economics kasi gusto kong magtrabaho sa bangko. Kasi sexy sila dun eh. Sexy sila. Tapos nakaupo lagi. Kaya sabi ko, ay ganda lang damit, pa aircon. Sabi ko, sige dito tayo magtatrabaho. Sabi ko. Yun po yung parang nakita ko na gano'n. Sabi ko, sige mag-economics tayo kasi para ganyan. Then, pero nung naging second year po ako at nakilala ko yung mga sisters, kasi kung saan ako nagtrabaho, hindi siya Camillian. Bali, OND sisters sila yung nagtatrabaho. Oblates of Notre Dame sila sa sport. So, ako naman, nakilala ko lang Camillian because nagtrabaho ako sa campus ministry. Hindi po ako masyadong na-attract teaching, the charism of teaching ng mga sisters, no? Kaya sabi ko, kaya hindi ko po inisip talaga na magmadre ako. So pero nung almost mag-third year ako, nung in-invite ako ng isang Camillian sisters sa another city, sabi niya mag-search in daw ako, mag-come and see, hindi naman ibig sabihin magmadre, titingnan lang. Yung experience ko, yun po yung parang nakatat sa akin. Kasi doon ginawa nila, nagpapaligo sila ng may sakit, tulad ng ginagawa namin ngayon, nagbabahay-bahay kami. Tapos yung nakita ko nakasayahan ng may sakit na tinutulungan siya at ang saya at smile ng isang madring tumutulong sa kanya, yun po ang nakatat sa akin. Mula noon, nung na-experience ko yun, hindi ko na siya makalimutan. At saka hanggang sa sinabi ko sa sarili ko, if I will choose and if I will become a sister, I want to become like her. Not really as a Camillian, but I want to become like that sister na masaya and give joy also to others. So, yun po, hanggang sa yung sabi ko, sa Camillian, kakaiba yung kanilang charism or kaya yung kayang ministry. So, doon po ako nag-start. Hindi po ako naghingi ng sign, ng kahit anong sign. Basta na-feel ko lang po, siguro parang tulad ng na-in-love ka sa isang tao slowly, na-develop ka na lang. Na sa akin, na every time nung college ako, lalo na third year, fourth year, na nagdi-discern po ako. Masaya po ako pag nakakita ako ng madre, kahit sinong madre, kahit sinong pare, kahit sinong brother, basta religious po sila, masaya ako na-inspired. And every time pagkatapos kong magsimba, masaya po ako. Ganon ang naramdaman ko. Kahit, siguro yung parang kumbaga sa love story, kahit kapatid lang nang nagustuhan mo, masaya ka na. Kaya sabi ko, siguro yun yung feeling ko during the time. And yun yung turning point ko na sabi ko, umiba na po yung plano ko sa buhay. Sabi ko, gusto kong magkaroon ng bahay, tutulungan ko yung kapatid ko sa pag-aaral niya, yun po yung plano ko, yung bunsong kong kapatid. Pero nung nakilala ko na po yung mga sisters, umiba na po siya. So, isa po sa mga yun po ang dahilan kung bakit po ako nag-decide to become a sister. Ang pinaka-turning point ko po nung nagdi-discern pa lang ako is na humihila sa akin pababa is the request of my parents. Kasi hindi naman po kami sobrang hirap. Hindi naman din po kami may kaya. Kumbaga, kasi sa 5 kami, ako na po yung second to the last, para may edad na rin ang nanay tatay ko. Gusto sana nilang at least 2 years tulungan ko yung kapatid ko mag-aral. Kasi sumusunod na siya sa akin. Actually, gustong-gusto ko siyang gawin. Kaya lang, malakas din po yung hatak sa akin. Sabi ko, kung hindi ko to gagawin ngayon, kailan? At saka sabi ko, habang bata pa ako, at lagi ko kasing inaalala dati kasi 20 years old ako noon nang nag-graduate. Wala pa kasing K11 and 12 dati. So 20 years old, magto-21 ako that year, pumasok ako. Ang sinasabi ko kasi, habang bata pa ako, mas madali ako ma-form if ever gusto ng mga madre kung ano man ang gagawin. And habang fresh pa yung feeling ko na I really wanted to become a sister, igo ko na. Sabi ko, kahit man andun po yung heart ko na pinipigilan ako ng hila ng nanay at tatay ko at ng kapatid, no? So, sabi ko, paano kaya sila mabubuhay? Paano kaya makatapos ang kapatid ko? Yun talaga. Yun lagi ang iniisip ko. Because I really wanted to help them. Yun po ang isa. Pero, sa awa naman ng Diyos, binigyan niya ako ng grasya na sabi ko, andyan yung 3 kong kapatid. Hindi sila pababayaan. And siguro yung prayers also and yung Bible verse din na sinasabi din na whoever leaves his father and mother, land, and I will return to you it 100-fold. Yun po yung pinangahawakan ko na kahit wala man ako sa bahay namin, I know God will provide. And God really provides for them. Ngayon, sabi ko, sabi ko, buti na lang umalis ako kasi sabi ko, hindi naman pala sila nakakain naman pala sila, nakatapos ang kapatid ko, okay naman sila ngayon. They don't need me actually. Ako lang po yung parang needs ko siguro na needs ko na
makatulong. And of Yes, course, because yes. I love them. So, Amen. yun po. Sis. Beautiful, Ter. Ang daming elements doon. Kaya, ano, very ang good. MI, it used to be OSC, no? Order of St. Camillus. As ang sa lalaki po, sa amin Ayun, sister. dati, CS. CS. Chameleon Sisters. Opo. Tapos Opo, pareho ngayon, kayo. after ng general chapter, Oo. parihan na po kami ng mga Chameleon Fathers at Chameleon Sisters, MI. MI. Ibig sabihin, Ministers of the Oo Infirm. nga, at hindi myocardial infarction. Di ba? Unang sabi na, kasi ay shout out pala kay Father James Roa, cardiologist po siya, na doktor na pari. Yan. Natawa ako tapos MI, pero ngayon nasanay na rin tayo. Nung una lang, ano pa MI? Okay. Thank you, Ter. Ang ganda. Marami makarelate niyan sa mga ating mga young ones. Yeah. Thank you. Na nahihirapan mag-decide. Yes. Dahil sa Oo. concern. So, tulad ng concern mo, sister. Yes. Oo. So, they will be enlightened by your sharing. Yeah. Father Mike? Sa akin po actually with regards to sign, takot ako maghingi ng sign kay God just kasi as I mentioned labas masok ako ng seminaryo. So first sa una congregation sa Redemptorist ako dati. Right after high school, 2 years ako doon. After 2 years, I was advised to go out because nagka-problema ako sa academics ko. But then they told me na pwede akong bumalik sa kanila. So yun, yung years na nasa labas ako that time, tinuloy ko yung course ko na philosophy sa labas, and during those years na nasa labas ako, naging active ako sa at least sa mga BEC kasi yung sa barangay namin parang nagsimula na yung mga BEC, then yun parang sinimulan ko na rin mag-serve sa parish kahit sa barangay level lang, then pero nandun yung desire ko na bumalik ulit sa Redemptorist. So after ko mag-graduate ng philosophy, actually I was planning to not to immediately enter. Parang may plano pa ako na gusto kong mag-work. Pero na-influensyan ako ng kapatid ko, sabi ko, ba't mo pa papatagalin kung pwede ka na lang, kung pwede ka nang pumasok ka na. Bumalik ako. So bumalik ako ng Redemptorist, then pero 4 years after that, lumabas din po ako kasi especially nung time na novitiate po ako noon. Actually na-extend pa yung novitiate ko for another 6 months. So yung extension after na-extension ko ng novitiate, that's I finally decided to go out of Redemptorist. Then yun, during those times na nasa labas ako noon, hindi ko alam ang gagawin ko sa buhay ko kasi medyo long delayed na ako. Ibig sabihin, kumbaga dapat yung time sana na after kong mag-graduate, nakapagtrabaho na sana ako, hindi kasi nasa seminaryo ako that time. So parang medyo late na. Kaya minsan may times na sinisisi ko yung sarili ko or minsan yung kapatid ko parang anong plano mo sa buhay mo eh. So pero sabi ko I don't know what anong pwedeng mangyari sa akin. Pero sabi ko that time yung nasa labas ako, gusto ko lang mag-work. So yun, so nag-work po ako sa labas for 6 years. 6 years. Then during those years na nasa labas ako, actually when it comes to turning point, parang makita ko parang dalawa yung turning point sa vocation story ko. Kasi yung unang turning point doon is nagtrabaho ako sa isang company for 3 years. Then after 3 years, nagkaroon ng retrenchment. So yung year na nagkaroon ng retrenchment, may nagkaroon ng yung parang I have the opportunity na na mag-apply sa military ordinariate. So parang gusto ko sana pumasok noon sa chaplain for the military. Opo. But that time medyo may kamahalan kasi lahat ng gastos, tuition fee, allowance, lahat dapat galing sa family ko. That time wala din akong hindi kaya ng family ko wala din akong sponsor. So yun yung isa sa kaya nung time na yun na hindi na ako nakapasok ng na hindi na ako nag-apply, hindi ko na tinuloy yung application ko sa military ordinariate. It came to the point na parang sabi ko, hindi na ako magpapare. So yun po, may dumating sa point na nasabi, hindi na ako magpapare, hindi na ako mag-seminaryo. Better na magtrabaho na lang ako. So yun, so I work again for another 2 years. Then 2 years after that,
kahit na nasa labas ako nung nag-work ako, pag may time ako na minsan makapunta ako sa chapel or kaya sa sa church, yun, isa din yun sa pinagdarasal ko kung ano talaga ang plano sa akin ni Lord, kung talaga magsiseminaryo pa ba ako. Although, parang gusto ko na talaga parang gusto ko nang iwan yung buhay seminaryo or buhay pagpapari. Parang gusto ko nang iwan yung parang pangarap na yun. Pero, 2 years after nung time na yun na nagtatrabaho ako, I still decided to enter the religious life. Nung time na I decided to resign from my work. So actually maganda sana yung work ko. At least malapit sa lugar namin, tapos maganda yung compensation. Pero I risk, sabi ko, bahala na si Lord. Ito yung gusto ko sa buhay ko. So I risk, nandun yung kumbaga pag-asa sa Panginoon na sana tulungan ako. Pero yun, sa awa ng Diyos, tuloy-tuloy naman po yung yung formation ko, and until I was professed, I final professed and then ordained po as a priest. So yun po. So marami pong pinagdaanan po, sister. Shout out po pala kay Brother Mauro and Father Luigi. Yan. Father Mga Christian. Father Charlton, mga SDC, kaibigan natin yan. Okay, so time check is 1:37. An oras hatod sa Indokang. Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarin na, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ring makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! This World Radio Day, we recognize how radio continues to evolve, guided by innovation and grounded in public service. With the help of artificial intelligence, radio delivers information more efficiently, improves sound quality, and supports responsible journalism. Yet at its core, radio remains deeply human. A trusted voice, a companion in times of need, and a bridge that connects communities. As technology advances, radio's commitment to truth, service, and the public good remains unchanged. This World Radio Day, we celebrate radio and artificial intelligence working together to better serve the public. Happy World Radio Day! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon, episode 72, Love, Gold, and Scent. Pero bago natin ipagpatuloy ang ating talakayan, panoorin muna natin ang ating video ng napakagandang awiting tungkol sa aming 3 vows of chastity, poverty, and obedience to be performed by our seminarian Michael Angelo, Philosophy 4 ng Mater Salutis College Seminary. Magandang
Magandang araw sa inyo mga kapatid ko kay Kristo. Ako si Brother Michael Angelo B. Oscuro from Mater Salutis College Seminary. Sa bawat tibok ng pusong marunong tumugon, ang pag-ibig ay nagiging tawag na humihimig at misyon na humuhubog sa buong buhay. Ang pag-ibig ay hindi lamang damdaming nararamdaman, kundi isang tawag na ating tinutugon at isang misyong isinasabuhay. Kapag ang pag-ibig ay tumawag, tayo ay isinusugo upang magmahal ng tapat, may sakripisyo at may paninindigan. Araw-araw, pinipili nating manatili, maglingkod, at ibigay ang buong puso. Ang awiting Sa'yo Lamang ay paalala na ang tunay na pag-ibig ay isang pangako. Isang pasyang paulit-ulit nating sinasabi, ngayon at kailanman, Sa'yo Lamang.
Seminarian Michael Angelo. Now, let's have a fast talk, sisters and father. So, it's a sentence completion. I am sent to. So, yan ang sasagutin. Sige, Sister Judith. I am sent to. Sige. Mute, sister. Naka-mute. Laging nakakalimutan. Okay lang. Sige, So, sister. I am sent to first to participate in the mission of the church, to continue God's mission here on earth, and especially in through our different charism. In education, we have schools, we have hospitals, and we have communities. We serve the fisher folks, farmers, and also giving trainings and organizing. So I see myself in those ministry. So I believe that God really called me to be a worker in His vineyard. No regrets there? No regrets. Ilang taon na po? From the time of entrance, from postulancy? Kasi I entered late, no? 19 years na ako sa convent. 19. Yeah. 19, yeah. Thank you. Thank you, sister. Sister Lovely. Okay, so I am sent to love. I am lovely. My nickname is Love. And I enter in the convent because I feel I am loved. And now I am sent to love, particularly to serve the sick with love, compassion, and mercy, in spite of many challenges. And sometimes it's difficult to love, but still I am called to love. Thank you. Born out of love kasi gipanganan sa love letter. Yeah. Thank you. Okay, thank you. Father Mike. Sentence completion, Father Mike. I am sent to charity, actually. I am sent to become a missionary of charity. That is, I am also sent to touch the wounds of Christ, no? Na pinapakita namin sa pamamagitan ng pagtulong namin sa mahihirap, especially the ministry that we are doing, no? We are ministering to the poor. Many people comes here to ask help from us, no? In the best way na pwede namin silang matulungan, we help them. So this is for me, I am happy doing this charitable work, no? Especially we are ministering also with PWDs na malapit sa puso ng aming founder. So yun din yung buhay namin dito. That's why we run institutions with PWDs because they are close to our heart, no? And they are also our masters, as what our founder is taught us, no? The PWD that we are serving, whether they are special children or those who are disabled persons na in their disability, they are loved. They are loved, and they are not recipients, no? They are capable of sharing to us that love na pwede nilang ipadama. So yun din yung pinapadama nilang pagmamahal is yun din yung pinapadama naming pagmamahal sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila. At also sa pamamagitan ng the way we show mercy and compassion to them. Yun. So that's why the religious life, consecrated life continues to be relevant in this world kasi to spread love through especially people na talaga nasa laylayan, walang nobody would care for that except the religious, no? Yung kahit nga Vietnam na communist country, na appreciate talaga, na appreciate ang religious life, ang mga religious people, ang mga consecrated people, dahil yun yung nag-aalaga nito in a special way, ang ito Kamilyan, tapos ang mga servants of charity. Yan, tapos sila sister may hospital din. Oo. Sagutin din natin, sister, I am sent to make the Lord talaga, Jesus Eucharist, more known, more loved, more served, more adored. Yan. How about you, sister? Ako, I am also sent to continue sharing the love that I experience and to bring more souls
closer to Jesus as our foundress, dream, na sabi nga, lahat maligtas, walang maiwan. So, yan. So now naman, this is a space for you to promote your vocation, sister. So anong mga particular charism, apostolate, kung ano man yung gusto nyo, and then invite people, young ones, and then yung mga nakikinig ng baka may kakilala sila, na baka mga oldies sila, but may mga kakilala sila, o anak nila mismo, apo, na pwedeng mag-search. Kasi nandito lang kami sa Legazpi, lahat kaming 5 dito, nasa Diocese of Legazpi kami. Pero international yung mga congregations namin, kaya kahit saan man kayong lupalop ng daigdig, Pilipino man or hindi, ay may malalapitan po kayo. Sige po. Okay, so ako na muna, sister. Yes po. So, again, I am Sister Judith Diaz, OSB. OSB means Order of Saint Benedict. So, we are missionaries. We're founded in Tutzing, Germany. International, nasa buong kapuluan po kami. So, iba-ibang lahi din po ang kami mga madre. I am assigned here in St. Agnes Academy. This is my 6 years. So, our different apostolate, we have schools, hospitals, and the different socio-pastoral apostolate namin with the fisher folks, farmers, and other communities. And also, we are assigned to really, kasi our founder would really give us chance to go to the periphery. So, we are very strong on justice, social issues, and also I am also a teacher. So, minsan, kung saan kami ma-assign sa hospital or sa school, no? So, we accept. We live a life of community, prayer, and ministry, apostolate ministry. And we have 4 vows. We have poverty, obedience, chastity, and the 4th, the conversatio morum, daily conversion. So that's our congregation. So if you are interested to be international missionary, be a Benedictine, ora et labora, that in all things God may be glorified. And then, paano nila kayo makontak? Punta na lang sa St. Agnes. Sa St. Agnes Academy po, na ito po, school namin, so nandito lang po kami sa campus. And hanapin si Sister Judith Diaz. Sister Judith po. OSB. Yan. Yes po. Thank you, Sister Judith. Opo. Thank you. So, ako naman po ulit, I'm Sister Lovely once again. I belong to the Congregation of Sister Ministers of the Infirm of St. Camillus, or in short, Camillian Sisters. No? Yun, mas madali yung matandaan, Camillian Sisters. So, our congregation was founded in Lucca, Italy by Blessed Maria Domenica Brun Barbantini last January 23, 1829. So, actually, start na hindi kami Camillian, but because Maria Domenica, parang after 400 years pa na found na ang Camillian Fathers, no, na-inspire siya sa spirituality ni Saint Camillus at saka sa kanyang ginawa. Tapos may kilala siya mga Camillian Fathers. So, naging spiritual father namin si Saint Camillus. Tapos the same po kami ng mga ministry, parang similar. So naging kami, aggregated kami sa Camillian Fathers. Kaya po kami naging Camillian Sisters. So yun po. Pero ang foundress talaga namin is si Maria Domenica. So, ang hinintay na lang po namin, isang miracle na lang. So, para po maging santa na siya, malay mo, baka isa po dito sa Legazpi, no? O kaya dito sa province of Albay or dito sa Bicol, magigkaroon ng himala para maging santa na siya. Punta tayo lahat sa Vatican, if ever. No? So, tawag nito, sa mga young women dyan, at saka o kaya sa mga parents, no, na nandito ngayon, sa mga lola at lolo na nakikinig, kailangan po namin ng inyong encouragement and prayer. Pag meron po kayong mga apo o mga kakilala, kapitbahay na tawag nito, na gusto magmadre, encourage them. And
tell them, sabihan niyo po sila na mag-contact po sa amin. Ako po ang may hawak ng aming FB page na Bukasyong Kamiliana. Ano po siya, Bukasyong Kamiliana. So, yan po ang kanilang hanapin para po makontak si Sister Lovely. So, pag meron po mga interested yung mayroon po kami sister na nurse. Ako po ay naging nurse ng madrina. So, may nurse po kami, meron kaming social worker. Meron basta related po sa health, no? So, po namin is we are working with the mentally challenged, particularly person diagnose po kami, home base po yon ang aming ginagawa. Binibisita po namin sila, sinasamahan namin sila for check-up at pinapalo off para hindi po sila babalik sa kung ano po sila before at magiging effective po sila as a person. Babalik po yung dignity nila as a person. So, because our ministry is to witness to the world the merciful and compassion love of Christ for the sick. So, yon po. Thank you so much. Yeah. Thank you. Ang Sister. OSB ay German. Yes po. German founded. And then, Yes, we were Sister founded Lovely in naman, Italian, ang mga Camillian sisters. And then, meron silang malaking cross. Pakita mo nga, Ter, parang Red Cross. Pakita mo, ayan. O, pag may ganyan, alam kaagad natin, Camillian yan. Yan, thank you. Salamat po. Ako, ambulance. Ambulance. Kaya alam talaga mga healthcare. Yan. Thank you, Ter. Si Father Mike naman po. I am Father Mike from the Congregation of the Servants of Charity. We are known as servants, and for us as amin pong mission mainly is mission of charity. So we help the poor, and we also run institutions, no, most especially institutions with PWDs, no. We also have this in our place here in Sagrada, we have a SPED school. We have institution for PWDs. Meron kami mga resident dito na and also we also have the therapy center. In our other communities din meron din kami mga niraran na mga institution for PWDs, especially for special children. Sa Manila, sa Pangasinan, we have institution for the elderly. Yun po. Yeah. So basically po ang aming trabaho is basically to help the poor, no, to be as what our charism is telling us, to be father to them, no, a father figure, especially to yung talagang mga yung talagang mga yung mga talagang those who are poor, no, especially now since our founders also associated with because they have close association with Saint Don Bosco, no. We also have this kaya malapit din sa namin sa founder namin si Saint John Bosco, no, especially who taught us about this preventive method, no. We surround the person with love. So yun ang ginagawa namin, especially when we are ministering with our institutions, especially the PWDs. So if you are interested po, especially po dito sa amin pong community, dito po kami sa Harongkang Sagrada Pamilya. And for our vocation director, you can look for Father Christian. We also have our Facebook page, Harongkang Sagrada Pamilya. You can search for that. And if you are interested, you just pay a visit here to our community, and we will accommodate you po. So Italian congregation din po ang SDC. Guanelian yes din, no? po. You are also called Guanelian. Guanelian Fathers, yeah. Yes, we are called Guanelian because of Saint Luis Guanella, our founder po. Yeah. Thank Yes you. po. Okay. Sige. So, maraming salamat po sa inyo. Ang bilis ang oras, pero bago tayo magtapos, anong final message nyo sa mga naghahanap ng direction sa buhay? Briefly lang po. Briefly. Sa akin po, ang final message ko po, if you feel like gusto nyong mag-isa, magdasal, at gusto nyong magserbisyo sa kapwa ninyo, ibig sabihin may calling po kayo. Do not be afraid to approach any of the sisters or somebody who could help you to find your direction in life. So, wag pong matakot magmahal.
Ang Diyos po ay mapagmahal. Thank you po. sir. Thank you. So lovely. Okay po, so my final message po is those who are discerning, no, and afraid to continue or to para mag-step forward, no. So masasabi ko lang is do not be afraid, no. Kasi yun po ang aking pinangahawakan. Takot na takot din ako before. But the words of Jesus, particularly sa Matthew 28:20 is always telling me, at hanggang ngayon itong pinanghahawakan ko, sinasabi niya, do not be afraid because I am always with you until the end of time. Whatever state of life you will choose, kung religious life man, married life, or single blessedness, yun lang ang ating pangahawakan. God is always with us, no? Thank you. Thank you. Thank you. Father Mike. Sa akin po, yun, same also with what sister said, no? Para sa akin, lakas ng loob lang po sa gustong subukan ng ganitong buhay, ano. If you have the calling, no, you need to have the faith in God, no? Because as what ito rin yung ito yung pinanghahawakan kong especially from the book of the prophet Nehemiah, for the joy of the Lord is your strength, no? So kinakailangan na kinakailangan na magkaroon tayo ng lakas ng loob, especially if God is calling us. Kasi the more that we entrust ourselves, our life to God, the more na hindi niya tayo pababayaan. So yun din po yung yun ang dapat na maging bukas tayo, especially if we are discerning for our vocation. Okay. How blessed are we this afternoon, no? Kasi ang gaganda ng mga very inspiring, pati kami na-inspire talaga sa mga sharing. Thank you, sisters. Thank you, Father po talaga. Thank you. Salamat sa lahat na sharing natin ngayon. It has been enriching. Salamat po sa inyo. Sa ating mga bisita ngayon, si Father Mike Adalon, SBC, Servant of Charity, Sister Judith Diaz, OSB, Benedictine, Sister Lavre Patino, Chameleon Sisters, at sa inyong handmaid sister, Jessie and Sister Net. Salamat po ang hanggang sa muli. See you next Friday. Sa ulitin. Thank you. Thank you. God bless. Thank you po. Trying to be a blessing to others, being there for them and simply being grateful.